Pasok ko dito sa may escape room. World War II. Here we go. I'm full. Kaya I will go to Stavanger. Punta muna ako sa train station para hintay ng train doon. Train is 15:14. I will check the bus if mas early ba ang bus. Naabutan ko pa yung bus papuntang Stavanger. It 4 minutes, then it will go. Special trip. Oh, may isa pala. It's not okay, yeah. Whatever, can I walk away, oh yeah. I can still see your face, so tell me what to do, cause I can't find a way. I love you too, don't love me back, back. I can't stand this feeling inside my mind, mind. Baby, please just tell me if I'm fine, cause I don't know why. Ikaw ulo ka niya? Gani, sakit po. Stuck in my heart, baby. Could be my best bud, my best bud. I won't believe. This is Stavanger by night. Nabot ng buang na si Bog Tik-Tik. Di pa ako masyadong nakagala dito pag gabi, kaya this is the time. Ang lamig. Kakain daw si Chupapi sa The Shack. Libre si Erlo. Yeah. Libre ka? Buang ikaw na iuyab, ikaw mang libre. Kagi. Basta na uyab mo na yung libre. Sige, connection, no? Kira. Maraming sale dito. Pero hindi ako bibili. Pila man eh. Daming tao ngayon dito. Welcome Corona. Gani, isa Domingo ba? Wow. Daming tao ngayon. Pero karon lang sa Sunday nga dihag tao ba? No? Wala, nakalagod. Di kasi kami lumalabas. Wala mo ilaglaagod mo. Nakuratan mi sa dihang tao ba?
Ta en liten quiz. The Christmas spirit is here in Stavanger, Norway. Kasi dapitan ko. Nunya the shock. Mahal bitaw ito lang eh. We're here at Fargegata. See? Ah, kita dito sa Fargegata. Dedeng. I like it, but it's not okay. Whatever, can I walk away? Oh yeah, I can still see your face. So tell me what to do, 'cause I can't find a way. I love you too, don't love me back. I can't stand this feeling inside my mind. Baby, please just tell me if I'm fine, 'cause I don't know why you're stuck in my heart, baby. Could be my best bud, my best bud. I won't pull up, but love you fake good. And I feel good, I feel good when you walk around, baby, just do. Asan to mga on? Where shall we eat? The shack? Ano daw itong the shack? Tao na po doon. Gutom na po. Tanaw na nato sa kan. Mahal ba yun? Makita ko. Ngita kami kananan kay gutom. Mahal ba? Ito diri ba? Pasok ko dito sa may escape room. World War II. Meron dito. What's in here? Parang ano ata to dito? Escape room ng World War II. Hindi ko alam saan ito patungo. Ano pala ito dito? Siguro dati yung mga World War II.
Ano to dito? Parang dito sila nagtatago. Pag binubomba yung city! Pursi ka ng... Ano ba? Nahi ka ng... sa wala? Madulog. Sa baba. Parkingan naman din. Pero para siyang kanang ano dati bitaw. Taguan na yung nagnigira kinahidag ko kayong... Kuhan sa baba. Purtahan niya, steel. Kaya magbumba ka. Dagko kayo mga purta. Rambo ka sulod rin ba? Oo, simbahan na eh. Basta itong simbahan na to. Kita na gawing restaurant dagan. Asam yun. Let's go and find somewhere to eat. No? Ay, may pulo loko. Diri. Di ko pululoko eh. Chicken. Frozen sinamat. Orte po. I think kita na miyasa yung mga on. Pero mamili sa amin sa among restaurant Kainan. We will find a better place where to eat. Bubble tea. Three mga on ko rasulod. Thai food. Diri. Thai street naman. Testingan na to. Sulod na. Huwag ka man nagtawag guro. Ang tawag? Wala minda yung kaon kay laig baho. Laig baho. Ngita na miglain as yung mga onan eh. Kuan man to murag ng bambu. Ay itang tambo. Tambo tong baho ato. Balhin nito sa pikas. Wala, kinawag ka to lo. Yeah? Kinawag ka to.
Yap na yung bultir. Wala man na kasi. I love you daw. Gati so. Cut in camera. Karang wala lang siya ikuan pa. Wala nakuha sa picture. Pakita ba yung naong English eh? Dili na pwede kay kuan pa. Oo. Napamidiri sa Mikado. Ilang taon na mo nig lami ba ni Dela be? If it is good, let's... Dogs buffet, 12 to 7:35 per. 10. Sama na. Tara. Sulod na. Amin na. Buffet. Sige, sulod. Mira. Grabe taas. Sirado din. Mag-dre mga on. Buffet. At 289 per person. Sa mga dag ko. Child 159. Small barn 79. Wala may tawag entertain na niya. Haman na ni. Tulad sa ta. They have good food. Naawa ko silang serve. Ano eh? Itlog ba yun? Daghana ko eh. Mga lang ko ikuha. No rice. Now let's eat. The food is good. Tama. See. Sarap. Sarap. Kain mo na ako. Count ako. Round 2. Round 2. Chicken. Pepper beef. Okay. Try some pepper beef. Sarap. Dami. It's dessert time. Dessert na pud kay. Tug na. Dessert. I Kainan. Last round, dessert. Cows of dessert. Whew. I'm so full, busog kayo ko.
Ano kabalo? Busog na ako. Laki na ng tiyan ko. Busog na kayo. So that's it for today. And see you again sa next vlog. Bye!